Alcance, Jadbayambang, Paborito. Kalasyaw, Paborito. Malasigi, Paborito. Mapagdan, Paborito. San Carlos, Paborito. Tanjet Santa Barbara, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Mga nakalap na impormasyon, balita sa taong bayan, pagsiyasat sa mga kwentong may pinanggagalingan, paghimay ng mga isyu at detalye na bumubuo ng pampublikong usapin, eksaktong impormasyon, detalyadong balita, komprehensibong diskursyon ng mga isyu at mga matalinong paghimay sa mga usapin. Ito ang Aligwas Pangasinan Ilocano. Balita, talakayan at serbisyo publiko sa radyo. Aligwas Pangasinan Ilocano. Samahan ang maestro ng balita at impormasyon na si Jonathan Ortega. Aligwas Pangasinan Ilocano. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6:30 ng gabi. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Aligwas Pangasinan Ilocano. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang araw Pangasinan. Muli po nagbabalik ang programang maghahatid po sa inyo ng mga importanteng impormasyon at mga maiinit na balita at issue na dito nyo po maririnig sa programang API Aligwas Pangasinan Ilocano. Siyempre makakasama niyo po ako mula alas 5 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. At kasama rin natin sa ating technical control ang aking co-pilot ngayong araw. Wala yung dalawa, no? Nag-summer vacation. Siyempre ang aking co-pilot, si sound engineer Richard Ulanday from San Fabian, Pangasinan. Wearing blue. boxing. Masantos ang araw at si kayo namin kapaborito. Ngayon po ay araw ng Huwebes, May 22, 2025. Yung ano yan, yung palindrome, ano? Ang daming 2, ang daming 5. Meron yatang siswertehin, ano? Siyempre, kailangan araw-araw swerte. Nasa mindset lang yan, mga kapaborito. Kahit yung napakainit na panahon, alam nyo sa ibang tao, no? Sa ibang mga kapaborito natin, gustong-gusto nila yan. Lalo dun sa mga nagdadaing. Dahil malaking hanap buhay yan doon sa inyo. No? Gayam, no? Sa may San Fabian. Maraming nagpapatuyo ng isda dyan. Ano? At masarap. Masarap yung mga dinaing dyan sa San Fabian. Doon naman daw sa may La Union, gayam.
galing pa daw yun ang Davao. Totoo ba yun? Di natin alam ano. Siyempre yung mga pinagmamalakihan ng San Fabian. Sino ang mayor nyo ngayon dun? Si Mayor Marilyn Agbayani. Saka Vice Mayor si Vice Mayor Danny Agbayani. Wala silang kalaban. Ba, congratulations ha. At syempre pag ganyang walang kalaban ano. Pero sa mga councilors, may mga kalaban sila. Na 10-0 naman nila. 10-0? Hindi. Parang Kalasyaw lang yata ang naka 10-0 ah. Ang nakabuo ng 10-0, clean slate, no? Talagang mapapansin din natin ano. Ganyan talaga no kapag eleksyon, ang taong bayan ng mga botante nag-e-exercise sila ng kanilang karapatan no para mamili ng mga lider na mamumuno. Kaya napakahirap din makamit yung 10-0 o yung clean slate no. Kaya magandang milestone yan. At kapag ganyan, syempre no, at tiyak na tuloy-tuloy ano yung serbisyo sa mga mamamayan, diba? Pero syempre iwasan din dyan yung mga rubber stamping na tinatawag. Dahil kahit 10-0, iwalay pa rin ano yung pong trabaho sa legislative department at sa executive department. At yan naman po ay ginagalang ng isa't isang branch of government dyan sa bayan ng Kalasyaw. May kanya-kanya po silang independence. Pero syempre, ang end goal po dyan ay makapagsilbi ng maayos no? At mabilis sa mga taga-Kalasyaw. At ganyan din naman sa lahat po ng mga bayan. Ano? Hindi naman nila gusto syempre yung mapasama yung kanilang mga bayan. Maliban na lamang dun siguro sa iilan. Sa iilan siguro na makapal na yung mukha. Bato-bato sa langit. Tamaan, wag magagalit mga kapaborito. No? Wala naman tayong binabanggit dyan. Ang sa atin lang syempre, ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan ay mananatiling nakatutok at magbabantay po sa lahat po ng LGUs para masiguro po na ang serbisyo ay tunay na darama at napupunta sa taong bayan. Ganun naman yan eh. Pero syempre ang benchmark ngayon, ang benchmark sa buong Pilipinas, walang iba kundi itong dalawang nagpupugian. Sila Manila Mayor-elect Isko Moreno at si Pasig Mayor-elect Vico Soto. Kumbaga yan daw ang epitome ng isang public servant ano. At totoo naman. At hindi naman siguro nila makukuha yung ganyang napakalaking agwat ng kanilang pagkapanalo kung hindi ramdam ng taong bayan yung kanilang commitment sa pagsisilbi sa bayan. At kapag mga ganyang sinasabi nating commitment, lahat ng services dapat yan tangible, nararamdaman, nakakarating hanggang dun sa grassroots level, no? Kaya sana yan ang i-benchmark po natin. Parang ganyan din sa Mapandan, no? Si Mapandan Mayor Carl Christian Vega, parang magkakabatch sila, no? Hindi, second term si Mayor Carl. Kasi si Isko Moreno hindi na tumakbo nung 2022. Tumakbo siyang presidente. So technically si Isko Moreno ay first termer. Si Vico naman ay last term niya itong pagkapanalo niya ngayon. Samantalang si Mapandan Mayor naman, Carl Christian Vega, ay second term na niya as the local chief executive ng bayan ng Mapandan. At tayo naman po ay natutuwa dahil marami siyang gustong gawin dyan po sa bayan ng Mapandan, at kahit napakaliit na bayan ng Mapandan talaga namang nagpupursige silang lahat po dyan para maibigay lamang yung karapat-dapat na serbisyo sa kanila.
Bagamat maraming tinatawag natin dyan mga controversy, pinatunayan naman po ni Mayor Carl Christian Vega na yan lamang po ay mga pawang paninira lamang. At syempre habang sila ay nagsisilbi ng tunay, sila po ay sumusunod sa lahat ng patakaran, no, na isineset po ng gobyerno. Ikaw ba naman, gusto mo bang madungisan ang iyong pangalan? Syempre hindi, 'di ba? At para sa isang maginoong alkalde na tulad ni Mayor Carl Christian Vega, gusto niya umalingaw-ngaw yung kanyang pangalan hanggang doon sa mga pinakabagong henerasyon, 'di ba? Hindi maganda yung syempre yung babalik ka sa bayan mo kapag ikaw ay retirado na tapos sasabihin nila, ayan yung ganito, yan yung ganyan. Pero mas maganda pa rin talaga kung ang maiiwan mong legacy ay yung progreso at magandang halimbawa ng pamumuno sa bayan, di ba? Tama ba ako, Mayor Carl Christian Vega? Kasi kahapon na in-interview natin si Mayor Carl Christian Vega at since day one ng kanyang first term, no, ay naniniwala siya na magkakaroon ng pagbabago dyan po sa bayan ng Mapandan. And true enough, no? Nagkaroon naman ng pagbabago at napakalaki na po ng pinagbago mula sa mga palengke, sa parke, sa munisipyo, at ngayon ay may mga karagdagan pang pasilidad, no? Gaya ng stock. Importante yung stock na yan, yung stimulation and therapeutic center para doon sa mga batang may kapansanan tulad ng cerebral palsy, no? Meron po silang therapist dyan para doon sa mga kapaborito natin sa Mapandan na may kaanak na may diferensya o PWD, pwede na po silang makapag-avail dyan ng physical therapy, occupational therapy, yung iba meron din yatang speech therapy, no? At bukod dyan, syempre tuloy-tuloy yung progreso, no, doon sa pagtatayo ng kanilang Super RHU. Yung Super RHU na yan strategically located din po yan, ano? Syempre malaki po ang bayan ng Mapandan. Hindi naman lahat mabilis na makakapunta sa bayan, ano? Kaya yung mga far-flung barangays ng bayan ng Mapandan, doon inilapit yung Super RHU. Yung Super RHU po yan parang ospital na rin po yan. Yun nga lang, ang ospital talaga is 24/7, ano? Itong Super RHU ay hindi po yan 24/7. Pero syempre may mga ilalagay din po mga doktor dyan at iba pang medical allied professionals. Isa pa yung bagong Sangguniang Bayan building at yung tinatapos na one-stop business center. Yan po yung mga pinagmamalaki ni Mayor Carl Christian Vega at sa tulong po ng mga taxpayers ng Mapandan at syempre yung mga Mapandanian sa ibang bansa, no, na nagtutulong-tulong para magbigay ng kanilang donasyon para sa ikagaganda ng mga pasilidad, serbisyo dyan sa bayan ng Mapandan. Napakarami ng OFWs dyan sa Mapandan, no, maging yung mga dual citizens. Dahil nakapasyal ako doon sa isang pagtitipon po nila, halos mapuno, no, yung basketball court sa dami po. Hindi pa po yan full attendance, sabi ni Mayor Carl, no. Last year lang yun at nakita natin talagang umuuwi yung ating mga kababayan mula sa Mapandan, mga kapaborito, at nag-e-enjoy sila. At talagang binabalik-balikan nila yung kanilang lupang pinanggalingan dyan po sa bayan ng Mapandan. Once again, congratulations sa Mayor Carl Christian Vega. Pwede ba natin pakinggan yan? Sige, pakinggan natin, ano, yung pong naging panayam natin kay Mayor Carl Christian Vega. Kuya Jonathan, at kayo po yung nakapasyal ulit dito sa ating bayan. At ito na rin yung pagkakataon na may parating po ulit
ang aking taus-pusong pasasalamat sa pagbibigay nila ng tiwala at suporta po sa aking liderato po. At ngayon ay meron na naman po tayong another term na binigyan para tayo po ay makapagbigay serbisyo po ulit sa ating mga kababayan at lalong-lalo na sa mga nangangailangan pa ng ating tulong in terms of syempre mag-focus pa rin tayo sa agriculture at sa livelihood para naman umangat po ang antas ng kabuhayan po ng ating mga kababayan po dito sa bayan ng Mapanda. So sa inyong second term, sir, ano pa yung mga abangan po natin this second term? Marami po tayong nakausap, mga naka-meeting sa previous administration, previous term po natin. Ngayon, nakausap po natin yung mga different investors at sila po ay willing na mag-invest po dito for as long as ayusin lang natin yung mga dapat nating ayusin. Plus, yung inaayos nating building sa likod na one-stop shop wherein ipapackage po natin sila para po sila ay magkaroon ng ease of doing business, sabi nga po nila. Para kung sino man ang gustong mag-invest at magbigay ng opportunity dito sa ating bayan, in return, bibigyan po natin sila ng suporta at para po sila ay magkaroon ng at least hindi po mahihirapan para in terms of pag-process pa lang ng kanilang permits, tayo po ay magbibigay ng assistance para po sa kanila. Ayun. At syempre, before magkaroon ng halalan, sir, nasabak tayo sa mga konting controversies. Ngayon, napatunayan, no? With the number of votes you got this past election, napatunayan, no, na malinis ang inyong hangarin, ang inyong objective to serve Mapandan. Yun nga po, bilang isang public servant, simula day one po, wala po tayong sinasayang na panahon para po maiparating sa ating mga kababayan. Kulang na kulang po talaga ang 3 taon. At ngayon po na napagbigyan pa po tayo ng isa pang termino, ay maganda na po at maisasaayos at i-continue. Gaya po ng ating sinasabi po parati during our campaign na ipagpatuloy po natin ang naumpisang kaunlaran. So ito na po yung chance na ibinigay ng ating mga kababayan. Kaya po tayo po tuloy-tuloy. At gaya ng mga nagpaabot din ng mga kababayan natin sa ibang bansa, I'm sure. At tayo po'y lilipad ulit po doon dahil tayo po'y naimbitahan. And I'm sure marami po na po tayong iuwi na mga magiging proyekto dito sa ating bayan ng Mapandan para po yun po ay tulong din nila dito sa ating mga kababayan dito sa bayan ng Mapandan. At syempre, itong election, very divisive, no? Ito pong nagdaang election. And may mga nanalo na, may mga naiwan, ano? Ano po yung plano ninyo? Ano yung mensahe po ninyo sa mga nanalo at sa mga kasamahan nating hindi pinalad? Opo, gaya po ng mga bilang isang tumatayong ama ng Team Vega nga, ay immediately, the following day po ay nagpatawag po ako ng meeting para po sa ating grupo para naman mangumusta at mai-comfort at makausap personal ang ating mga kasamahan, lalo na yung mga hindi po pinalad. At wala naman pong naging problema doon. It's just that talagang ang lahat ng politiko ay dumadaan ng eleksyon. Kaya po sa mga susunod pa ay nandyan na pa rin ang pagmamahalan po namin at respeto. At gaya din ng mga ibang grupo, nagbigay na rin sila ng kortesiya para ako po'y i-meet nila ang Vice Mayor-elect at yung ibang konsehal at sila po ay kinausap na po natin isa-isa. So yan po kasi ang nakita ko pong malaking sikreto or malaking formula na ang isang success ng isang bayan ay dapat po buo at isa ang layunin. Kung tayo po ay magbibigay ng serbisyo sa ating mga kababayan, ay unahin muna namin ang aming palikuran or dito sa munisipyo para naman ang ating mga kababayan ay maniniwala sa atin. Kung tayo po mismo dito sa ating ang executive at ang sanggunian ay ang maglilid ng bagong administrasyon, dapat po buo po kami at ang layunin lang naman po namin lahat ay magbigay serbisyo. So mas maganda ang kahinatnan, ang magiging progreso ng bayan kung tayo po ay magkakaisa. Ayan. Sir, mensahe nyo na lang po doon sa ating mga Mapandenians. Yes, again,
Hindi lang po yung mga taga-Mapandan, pero yung mga taga-Mapandan sa ibang bansa, malaking tulong po at ramdam na ramdam ko po ang inyong pagmamahal at hayaan niyo po, pagbubutihin pa po namin, hindi lang po ako, kundi ang mga kasamaan kong mga na-elect na mga officials dito sa bayan ng Mapandan. Ipinaparating po namin na hindi po kami hinto na makapagbigay ng quality na service dito sa ating bayan. At asahan ninyo na patuloy kaming araw-araw na magbibigay ng suporta po at ang pagmamahal sa ating taong bayan. Ayan po ang naging pahayag ni Mapandan Mayor Carl Christian Vega, pahayag ng reassurance na sila po ay muling magtatrabaho kahit may mga bago silang makakasama sa LGU Mapandan, pero sila pa rin ay magtutulungan. Yan ang pangako nila sa isa't isa dahil meron silang 4 na bagong makakasama, 3 bagong konsehal at ang ating bagong vice mayor na si former Mayor Duoy, at siya ngayon ang vice mayor sa bayan ng Mapandan. At napakaganda namang isipin na nag-courtesy call, as in call, tawag si Vice Mayor Pinulyar kay Mayor Vega, at napag-usapan nga po nila yung mga plano po nila para sa bayan ng Mapandan. Syempre, talagang ganyan, sometimes you win, sometimes you lose. Kaya kinakailangan yung kanilang objective na makapagsilbi ay nandyan pa rin, di ba? Pwede ka pa naman magsilbi kahit wala ka naman sa posisyon, pero sabi nga po nila mas makakapagsilbi ka sa kanilang bayan kung sila po ay nasa posisyon dyan po sa LGU Mapandan. Ay mga kapaborito, yung mga pauwi na sa kanilang mga bahay, magandang hapon po sa inyo. Napakainit ng panahon, kaninang alas 2 ng hapon ayon sa Pag-asa nasa 44 degrees. Kahapon 46 degrees Celsius ang heat index. Ngayon ay 44 degrees Celsius naman ang heat index. Kaya halos nakakapaso yung init ng araw at yung hangin mainit. At yan po ay nasa danger level po. Kaya kailangang mag-ingat-ingat po tayo mga kapaborito, okay? Para tayo ay malayo sa anumang disgrasya. Alam nyo kasi walang pinipili ang mga, kahit isa kang healthy individual, pag talagang hindi na rin kinaya at bumigay ang iyong katawan dito sa nararanasang init, di ba? Delikado na, mamaya mahimatay pa kayo. Mabagok pa yung ulo ninyo, mas delikado yung ganon, hindi naman natin pwedeng piliin kung saan tayo pwedeng himatayin, dahil sa sobrang init ng panahon. Kaya bago pa man mangyari yan, syempre prevention pa rin. Kailangan mag-inom tayo ng maraming fluids, ilang minuto bago tayo lumabas siguro ng bahay. At mas maganda iwasan natin yung alas 10 hanggang alas 5 ng hapon, yung mainit, yung kasagsagan ng init ng panahon, di ba? At pag ganitong napakainit ng panahon, alam nyo naman yung mga pagkain, mag-iingat din po kayo dahil sadyang mabilis mapanis, yung po mga pagkain, lalo yung mga pagkain na may halong tomato sauce, tama ba gayam? Yung mga spaghetti. Yan, isa yan sa mga mabilis mapanis kapag ganitong sobrang init ng panahon. Kaya kapag meron kayong mga niluluto, i-consume natin agad. Huwag na nating patagalin yan mga kapaborito. 'Di ba? Para po malayo po tayo sa food poisoning. Dahil alam nyo, dati nakapag-cover tayo sa isang eskwelahan, yung mga elementary pupils talagang sinugod isa-isa sa eskwelahan dahil po sa siguro sirang spaghetti na inilalako doon sa kanilang eskwelahan, pero hindi galing sa kantin, yung mga naglalakad-lakad na nagbebenta ng spaghetti. Siguro familiar kayo sa mga ganyan. Syempre kapag mainit ang panahon at naglalakad yung mga tindero po natin, alam naman natin na syempre wala naman silang intensyon makapanakit, gusto lamang po nilang maghanap buhay, nandun naman na tayo. Pero kasi syempre pag mga ganyan, yung mga
nagbabahay-bahay na nagbebenta, hindi po dumadaan yan sa tamang pagsusuri ng sanidad o yun ng City Health Office. Dahil yan po ay mga ginagawa, niluluto sa mga bahay-bahay at nilalako-lako lang nila para may dagdag kita. Pero syempre, kailangan yung mga nagninegosyo din, isipin din po natin yung kapakanan ng ating mga kliyente, lalo yung mga bata na mahilig sa spaghetti. Siguraduhin po natin na maayos ang presentation ng spaghetti. Hindi ibig sabihin na presentation na maganda sa paningin, Ibig kong sabihin kasi minsan kapag inilalagay nyo po yan sa styro, tama ba gayam? Sa styro madalas yan nagbabasa doon sa ibabaw. Kasi yung basang yung moist na yun, yung tubig, pag bumabagsak na yan ulit doon sa spaghetti, doon nagkokos ng reaction at bumibilis yung pagkasira noong pagkain. Kaya iwas-iwasan po natin yung hindi maayos na preparasyon. Yung iba naman mayroon silang ginagawa para hindi mabilis mapanis ang spaghetti. Pero mas maganda kung magpansit na kayo. Parang madalang naman yata, At syempre, speaking of poisoning, food poisoning, mga kapaborito, hindi pa rin po lifted yung pong red tide warning, yung babala ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources dahil patuloy pa rin pong positibo sa red tide toxin ang mga shellfish, samples na nakukuha po dyan sa baybayin ng Anda at Bulinaw, Pangasinan, mga kapaborito. So dagdag ingat pa rin ang ating abiso sa lahat po ng mahihilig syempre kumain ng mga talaba at saka tahong na hina-harvest po dyan sa dalawang bayan na yan. So ang abiso rin ng BFAR doon sa mga farmers ng tahong at talaba, bawal pong i-harvest po yan, mga kapaborito. Pero syempre yung mga LGU dapat binabantayan, minomonitor po natin kung may nakakalabas o nag-harvest ng mga shellfish na pinagbabawal na i-harvest, Kasi syempre maapektuhan din po yung mga produkto na nanggagaling po sa ibang bayan tulad dyan sa may Alaminos. Kasi alam nyo, ang Alaminos, isa yan sa mga major producers ng talaba, Kaya nga meron silang Talaba Festival sa Alaminos City para bigyang pansin yung pong industriya ng pagtatalaba sa bayan sa lungsod ng Alaminos. Alam nyo, lumalaki kasi yung industriya ng talaba at unti-unting nakikilala itong Alaminos City sa kanyang produksyon ng talaba. Alam nyo, itong mga nanggagaling, itong mga dinadayo pa dito sa may along Lukaw, Dagupan City, ayon kay Mayor Celeste, galing pa daw yan sa Alaminos. Kaya yung marami palang species yan, yung uuri ng talaba, mayroong mga payat, may mga matataba. Pero ugaliin lamang po talaga natin na lutuin na lang po yan, para masigurong ligtas ang ating kalusugan at malayo tayo sa kapahamakan, mga kapaborito. Bagamat syempre masarap talaga yan kapag sinasawsaw sa suka na may sili, maanghang. Pero kinakailangan po talaga yan lutuin. Kahit anong pagkain na ating kinakain, nilalagay natin sa ating katawan, dapat po ay wastong naluto. Pero kung sanay kayo, parang sa mga Hapones, sanay naman sila sa mga pagkain tulad ng sushi, pwede noon, Pero may mga sanay na rin kumain ng mga ganyan. Pero these are well prepared, At yan po ay dumadaan sa stringent process ng sanitation, dahil ayaw din ng mga Japanese restaurants na madumi ang kanilang ipine-prepare na pagkain. Kaya maging mapili din kayo, di ba? Kasi marami rin talagang nagkukunwaring Japanese restaurant na wala namang sinusunod na standards, Wala naman tayong pinapangalanan dyan. Pero syempre, maging mabusisi, mga kapaborito, para masiguro po ninyong ligtas. At syempre, naniniwala na naman tayo, na wala namang negosyo na gustong sirain yung sarili niyang pangalan at kredibilidad.
Kaya mas maganda talaga kung inaalagaan natin yung ating mga sariling negosyo at nagpapaskill tayo ng mga certificates o permits mula sa City Health Office or Municipal Health Office na nagpapatunay na namomonitor at na-check po yung sanitary preparation ng food sa inyong mga establishmento, di ba? Minsan kasi kapag walang nagaganap na mga food poisoning, syempre yung ating mga ahensya ng gobyerno relax, no? Dati yan, marami ring nagkakaroon ng food poisoning pag ganitong summer. So, nagkataon lang siguro walang pasok at natuto na rin ng tao. Mahirap kasi. Pwedeng ikamatay ng tao ang food poisoning dahil sa sobrang pagsusuka, no? At pagtatae o diarrhea, pwede silang mamatay hindi doon sa food poisoning kundi doon sa dehydration, no? Severe loss of fluids. Yung fluids, yun yung sa ating katawan, alam nyo naman ang katawan po natin, we are made up of 70% water, no? Yung mga blood cells ninyo meron po yung water content, di ba? Yun. Oras natin mga kapaborito, alas 5:30 na po ng hapon. Magbabalik po ang api, Aligwas, Pangasinan, Ilocano, makalipas lamang po ang ilang patalastas. Ang puta-putang Iren Balita. Araw-araw na tayo po'y nasa Senado. Araw-araw po kaming magtatrabaho para sa kapakanan ng inyong mga anak. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimanggana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalitan, na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito
ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Bayambang, paborito. Kalasyaw, paborito. Malasigi, paborito. Mapandan, paborito. San Carlos, paborito. Nandiyan Santa Barbara, paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang araw Pangasinan. Muli po nagbabalik ang programang API, Aligwas Pangasinan Ilocano. At kayo pa rin po ay nakatutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ako pa rin po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. At kasama pa rin natin sa ating technical control si Engineer Richard Dolanday. Ayan nga, gayam ha. Solo ni Gayam. Kayang-kaya Gayam. Konting ano lang, no? Dahil nasa Hong Kong pata. Si Paredet, no? At syempre kay Gayam Nixon. Get well soon, get well soon. Alam nyo, kapag hindi na bumabata ang tao, talagang marami na rin tayong nararamdaman. Ano? Kaya pakakaingatan po natin yung ating kalusugan. Be healthy mga kapaborito. Alam ko napakaraming temptation, mga pagkain. At madalas syempre yung pinagmumulan ng sakit ay kung ano yung mga ating kinakain. At syempre yung klase ng lifestyle natin. Kaya kailangan maging aktibo tayo sa ating lifestyle, ano? At syempre yung exercise, importante po yan, no? Kahit yung mga simpleng exercise. Marami naman sa YouTube yung mga kayang-kaya nating gawing exercises, di ba? Para yung ating puso mag-function normally. Alam nyo, maski ako syempre hinihingal din kung minsan. Kaya kahit walking, brisk walking, pwede na yan. No? Hindi rin kayo pwedeng basta-bastang magkaroon ng what do you call that? Sumali sa mga extensive, no? Yung rigorous na ehersisyo, baka hindi nyo kayanin. Mas maganda kung kumonsulta muna kayo, no? Sa inyong mga espesyalistang doktor. Bakit sinasabi ni Kuya Jonathan magpapakonsulta pa sa doktor? Alam nyo, importante po yun. Kasi marami sa ating tumatanda na, for example ako, no? Ang feeling ko, na-trap pa rin ako doon sa edad na 25. Yung mga ganong tipo. Kaya ibig sabihin, no, kung ano man yung nararamdaman, no, dinideny lang natin dahil ang alam po natin, malakas yung ating katawan. Pero hindi na, no? We have to accept the reality na habang tayo ay tumatanda, medyo nagko-compensate na rin yung ating kalusugan, ano? And through the years, yung ating mga pang-aabuso sa ating katawan, like pagpupuyat, no? At syempre yung pagkain ng labis, pag-inom, paninigarilyo, at syempre yung pag-i-stress, no, sa trabaho, yan, it will take its toll sa ating mga katawan. Kaya importante pag tumatanda na tayo, bigyan natin ng panahon, no? Pakinggan natin ang ating katawan, mga kapaborito. Baka minsan sumasakit na inyong kasukasuan, nahirapan kayong tumayo, may something na yan, meron ng gustong sabihin po yan sa inyo, okay? Huwag niyong iislabin po yan, mga kapaborito. Ayan, kakadaan lang sa Facebook ko na naman. Meron na naman tayong kakilalang na mayapa, no? Sana ay mamayapa siya. Rest in peace, kaibigan. Hindi ko
mo na babanggitin yung kanyang pangalan. Pero tayo po ay nakikiramay doon sa mga kapaborito natin na dumaraan sa pighati na mula sa pagkawala ng isang minamahal. Tayo po ay taus-pusong nakikiramay sa inyong lahat. Okay? Samantala, mga kapaborito, narito po muna ang mga balitang dapat niyo pong malaman ngayong araw ng Huwebes. Pangulong Bongbong Marcos Jr. hiniling ang courtesy resignation ng mga cabinet secretaries. Commission on Human Rights humiling ng malalimang investigasyon so ano yung mga paglabag sa press freedom sa panahon ng halalan. Senado magtitipon bilang impeachment court sa June 3. Sa ating police report, welder patay matapos maaksidente sa pinagtatrabahuan. Sa balitang pampalakasan, TNT pinalawig ang panalo matapos malusutan ang rain or shine sa score na 111-103. Narito na ang detalye ng mga balitang yan. Hiniling ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang courtesy resignation ng lahat ng ganyang cabinet secretaries na isang hakbang para i-calibrate ang kanyang administrasyon kasunod ng hindi magandang resulta ng nagdaang halalan. Sinabi ng Pangulo na panahon na para i-realign ng gobyerno doon sa inaasahan ng mga tao. Binigyang diin ng Pangulo na hindi ito business as usual dahil nagsalita na ang mga tao at kanilang inaasahan ng resulta, hindi ang politika. Ayon sa palasyo, ang hiling na courtesy resignation ay layong bigyan ng pagkakataon ng Pangulo na i-evaluate ang performance ng bawat department at tukuyin kung sino pa ang patuloy na magsisilbi sa administrasyon sa ipatutupad na recalibrated priorities. Ipinunto ng Pangulo na hindi ito patungkol sa personalidad, kundi ito ay patungkol sa kanilang performance. Ang nasabing hakbang ay patungo sa mas focus na performance-driven approach. Inihayag ng Pangulo na ang mas kailangan ngayon ay ang mabilis na pagtupad sa mga mahahalagang proyekto at programa ng administrasyon. Siniguro naman ng Malacanang hindi maantala ang serbisyo ng gobyerno kasunod ng panawagang courtesy resignation ng mga cabinet secretaries. Sa nasabing hakbang ng Pangulo, hudyat umano ito ng panibagong anyo ng kanyang administrasyon na mas magiging sharper, faster at fully focused sa pangangailangan ng taong bayan. Ayan, marami yata ang syempre nagsishare ng kanilang kuro-kuro opinion tungkol po dito, no? Dahil marami ang ugong-ugong na may mga secretaries umano, cabinet secretaries na tila hindi nagpe-perform doon sa gustong output ng ating Pangulo. Tama lang naman, di ba? Kung ikaw ay non-performer at sa tingin mo naman ay may mga personalidad pa o tao, no, na kayang mag-perform ng tama, pwede naman gawin yun ng Pangulo dahil siya naman ang may say dyan as the chief executive ng ating bansa, di ba? Sa iba pang balita, hiniling naman ng Commission on Human Rights sa pamahalaan ang malalimang investigasyon sa umano'y mga paglabag sa press freedom o kalayaan sa pamamahayag sa kasagsagan ng election period. Inihalimbawa ng komisyon ang mga natanggap nitong report sa ALISTO, Alert Quick Response System, kung saan nilang media worker ang umano'y dumanas ng pananakot habang ginagampanan nila ang kanilang trabaho. Ang iba, ayon sa CHR, ay pinagbawalan umano makapasok sa mga polling precinct sa mismong araw ng halalan. Giit ng komisyon, nakakaalarma ang mga naturang insidente dahil ang mga ito ay hayagang paglabag sa press freedom at sa karapatan ng publiko na maka-access ng napapanahon at tamang impormasyon, mga karapatang pangunahing pundasyon ng isang demokratikong pamamahala.
Paliwanag pa ng komisyon, mahalaga ang papel ng media dahil binabantayan nito ang pagiging bukas ng halalan kasama na ang accountability sa buong electoral process. Tungkulin ng mga otoridad ayon sa komisyon na bantayan at protektahan ang karapatan ng mga mamamahayag sa buong bansa. Una na ring sinabi ni Presidential Task Force on Media Security na iniimbestigahan nito ang mga natanggap na reklamong hayagang paglabag sa karapatan ng mga media worker sa kasagsagan ng election period, lalo na sa mismong araw ng halalan. Tama, magandang feedback po yan lalo sa Commission on Human Rights. Samantala, magtitipon ang Senado bilang impeachment court sa June 3 para sa pag-issue ng mga summon at iba pang kautusan na may kinalaman sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sa liham ni Senate President Francis Cheese Escudero kay House Speaker Martin Romualdez, tatanggapin ng Senado ang panel of prosecutors ng House of Representatives alas 4 ng hapon ng June 2, 2025. Nakatakdang magpatuloy ang regular na sesyon ng Kongreso sa June 2 matapos ang May 2025 elections. Magtatapos ang 18th 19th Congress sa June 14. Pinadala na rin ang kopya ng liham sa tanggapan umano ng Vice President at tinanggap sa ganoong ding petsa noong Pebrero. Inakusahan ng House of Representatives si Vice President Sara Duterte ng betrayal of public trust at culpable violations of the Constitution. Inakusahan din ng Kamara si Duterte ng gumawa ng high crimes dahil sa pagbabalak na pagpatay umano sa kasalukuyang presidente, ang kanyang First Lady at ang House Speaker. Ni-impeach ng Kamara si Duterte dahil sa betrayal of public trust at graft and corruption kaugnay ng di umano'y maling paggamit at paglustay ng pondo ng Office of the Vice President at ng DepEd na dati niyang pinamunuan. Inaakusahan din si Duterte ng bribery, acts of destabilization, conspiracy, murder, pagkakaroon ng hindi may paliwanag na yaman at pagkabigong ibunyag ang lahat ng kanyang property at interest ng ari-arian sa kanyang Statement of Assets and Liabilities and Net Worth o SALN. Sa iba pang balita, mahigit sa 100 na driving school naman ang sinuspinde sa nakalipas na 2 linggo dahil sa iba't ibang paglabag ayon sa Land Transportation Office nitong Huwebes. Ang mga sinuspinde na driving school ay matatagpuan naman sa Central Luzon, Calabarzon at Metro Manila. Ayon kay Mendoza, ang karaniwang paglabag ay no-show o hindi pagsunod sa tamang theoretical driver's training. Samantala, naglabas na rin ng show cause order para sa mga driving school upang ipaliwanag ang kanilang panig. Sa ating police report, patay ang isang 49 anyos na welder matapos maaksidente sa bayan ng Sison, Pangasinan. Pasado alas 9 ng umaga nang maganap ang aksidente sa loob mismo ng compound na pinagtatrabahuan nito sa may barangay Labayog, Sison. Ayon naman sa investigasyon ng Sison PNP, tinatanggal umano ng biktima ang takip ng isang hydraulic accumulator nang biglang madiskaril at tumama ang takip sa kanyang tiyan bago ito bumagsak sa hagdanan. Agad namang naisugod sa ospital ang trabahador pero binawian din ito ng buhay habang nilalapatan ng lunas. Samantala, sa atin namang balitang pampalakasan, pinalawig pa ng TNT tropang 5G ang kanilang panalo matapos na talunin ang Rain or Shine sa score na 111-103 sa nagpapatuloy na PBA Philippine Cup. Bumida sa panalo ang TNT, si RR Pogoy na nagtala ng 35 points, habang mayroon namang 28 points si Calvin Othana sa laro na ginanap sa Inares Center, Antipolo. Sa first half ay hawak ng Elasto Painters ang kalamangan, subalit pagpasok ng second half ay nakabangon muli ang TNT. Kapwa mayroong 4 na panalo at 3 talo ang TNT at Rain or Shine. Hindi naman umubra ang nagawang 20 points ni Andre Caracat
18 points naman para kay Gian Mamuyak at 17 points naman ni Jonard Clarito para sa Painters. Samantala sa NBA naman, kinoronahan bilang NBA Most Valuable Player o MVP si Oklahoma City Thunder guard Shai Gilgeous-Alexander. Inanunsyo ng NBA ang naturang desisyon kasunod ng unang conference finals appearance ni Shai kung saan dinomina ng kanyang koponan ang laban kontra Minnesota Timberwolves. Sa naging announcement ng NBA, binalikan dito ang magandang performance ni Shai sa kabuuan ng 2024-2025 season kung saan nagawa niyang iposte ang MVP level performance gamit ang 32.7 points per game, ang kanyang pinakaunang scoring title sa NBA. Dahil sa impresibong scoring, sinamahan ni Shai si Michael Jordan bilang dalawang tanging player sa kasaysayan ng NBA na nakapagpasok ng mahigit 30 points gamit ang 50% shooting. Maliban sa shooting performance, nagagawa rin ni Shai na umagaw ng 5 rebounds, 5 assists, 0.5 blocks at 1 assist sa bawat laro sa kabuuan ng season. Naging emotional naman ng Thunder guard matapos i-anunsyo ang kanyang unang MVP award. Sa naging mensahe ng bagong MVP, pinasalamatan niya ang kanyang asawa na anya isa sa mga pangunahing dahilan kung paano niya naaabot ang kasalukuyang level sa paglalaro ng professional basketball. Sa pamamagitan ng kanyang asawa Anya, natutunan niya ang tunay na halaga ng sakripisyo, kapwa sa buhay at sa larangan ng sports. Parang ito yata ang pinakaunang NBA player o basketball player na nag-mention ng kanyang asawa, na bilang isang factor kung bakit siya successful, Yan po mga kapaborito, ang mga balitang nakalap ngayong araw ng Huwebes. Binabati rin natin dyan si Kuya Cesar Ian Urbano. Magandang hapon, Kuya. At sa lahat po ng mga nakikinig dyan po sa DBP, Development Bank of the Philippines, Dagupan Branch. At syempre mga kaibigan din natin sa may BDO at BPI, magandang hapon. Batiin ko rin si Kapitan Angelo Troy Barberan Conte. Magandang hapon. Kanila Ronnie Bergado, Leodegario Versosa at Rodel Edades Peralta. Magandang hapon sa inyo mga kapaborito. Hi, hello din sa ating mga jeepney drivers dyan po sa Mapandan bound to Dagupan. Ayon kay Kuya Ding, naka-tune in po sila sa Radyo Pangasinan. Thank you very much sa ating mga kapaborito dyan sa bayan ng Mapandan. Nakatutok po sila sa atin, yung mga jeep po dyan na nakaparada sa may palengke. Thank you. Maraming salamat po. Siyempre nakakataba ng puso, Kay Ma'am Lilia Gracia, magandang hapon. Binabati ko rin si Bugalion Mayor Priscilla Meli Espino. Good afternoon po, ma'am. O nga pala, anibersaryo ng Sual Pangasinan, ilan ba? Ika-222 ba na anibersaryo? I-check nga natin mabuti. Ah, 220th, ika-220th founding anniversary ng Bayan ng Sual. Matanda na rin pala ang Bayan ng Sual, At syempre, congratulations kay Sual Mayor-elect Dong Kalugay at sa lahat po ng mga kandidatong nanalo dyan po sa Bayan ng Sual. Magandang hapon po sa inyo.
At syempre dyan din sa bayan ng Binmalay, kay Vice Mayor Sammy Rosario, magandang hapon. At kay Nagpalangan Barangay Chairman Jonas Rosario, have a safe trip, boss, no? At syempre talagang formal na nga pong nagpila ng resignation si Nagpalangan Barangay Chairman Jonas Rosario. Kanina nag-turnover ceremony na po sila, no? At naging makabagabag damdamin yung naging speech, yung binasang mensahe ni Kapitan Jonas Rosario. At syempre natutunan niya ng mahalin ang Barangay Nagpalangan, kung saan dyan lumaki, no, si former Binmalay Mayor Sammy Rosario. At maging si Vice Mayor Sammy Rosario ay nag-file na rin ang kanyang resignation letter, no? At ang alam ko, dahil sa rule of succession, ang number 1 councilor ang siyang hahalili, no, sa isang presiding officer na bumaba sa kanyang pwesto dahil sa resignation. Kaya ang alam kong tumatayong Vice Mayor naman ngayon sa Sangguniang Bayan ng Binmalay ay si Councilor Mitos Sison until June 30, ano? Pagdating ng July 1 ay uupo naman dyan. Siyempre, congratulations kay Vice Mayor-elect Edgar Mamenta na siyang uupong Vice Mayor and Presiding Officer ng Sangguniang Bayan ng Binmalay, Pangasinan. Hi, hello kay Manawag Mayor Dr. Ming Rosario, isa sa mga masisipag na alkalde dito sa 4th District of Pangasinan, no? Ngayong kahapon nag-motorcade sila ng kanilang Thanksgiving, pasasalamat sa mga taga Manawag, no? Ngayong tapos na raw ang eleksyon, diretso na ulit ang trabaho at lagay na sa past, no, kung ano man yung mga nangyari doong halalan. At it's time to move forward, ika nga. Samantala mga kapaborito, tuloy-tuloy pa rin po ang COMELEC gun ban. Ay dahil dito sa May Dagupan City, nabasa ko lang kanina lang, no, isang suspect ang nahuli. 204,000 pesos worth ng hinihinalang shabu ang nakuha, no, mula sa isang suspect. Ito ay may timbang na 30 grams. Ang kwento nga po dito, dahil may mga nagpapatrolyang Dagupan City PNP, itong suspect po ay kumaripas ng takbo at sa di inaasahang pangyayari ay nalaglag po niya yung baril niya. Naku naman, dahil nalaglag niya yung baril niya, siya po ay hinabol ng mga pulis at nung kinapkapan siya, tumambad sa mga pulis yung 30 gramo, no, ng hinihinalang shabu na may street value worth 204,000 pesos. Biruin nyo yan. At ito nga, no, sa kapapasok lang din na balita kaninang alas 7 ng umaga, dyan naman sa may Sitio Palali, Barangay Poblacion, Alaminos City. Nakaaresto sila ng isang suspect, no, na may edad na 49 years old. Isang security guard at may asawa dyan naman sa may Barangay Poblacion, Alaminos City. At nakuha sa posisyon ito yung 5 piraso ng heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng suspected shabu o hinihinalang shabu.
At ito ay may estimated weight na 56 grams. Napakalaki naman yan. At may tinatayang value nito ay nasa 380,800 pesos. Nakuha rin sa suspect ang isang 9mm na pistol, isang magazine na may laman ng mga bala, isang unit ng shotgun arms core, no? At 24 na piraso ng live ammunition para sa 9mm at 4 na piraso ng live ammunition para sa shotgun. Meron din itong pocket money na nakuha sa kanya worth 10,000. Kaya papansin natin talagang naglipanan na naman ng illegal na droga sa atin, ano. Kaya sana ay ma-actionan po ito, no, ng ating PNP. Doon tayo sa reduction. Buti nga itong Alaminos at Dagupan City may malalaking huli, no. Diyan din nung sa bago o kasagsagan ng halalan sa may Urdaneta City. Dire-diretso din yung nahuhuli nila. Pero kailangan talaga tutukan natin ng 24/7, ano, para mabawasan yung supply ng illegal na droga sa mga malalaking lungsod dito sa Pangasinan. Nasisira ang buhay ng ating mga kapaborito dahil sa illegal na droga. Oras po natin alas 6 na ng gabi, mga kapaborito. Bukas, Biyernes, manatili pong nakatutok ulit, ha, mula umaga hanggang gabi para sa inyo mga pinakahuling balita. At syempre yung mga music natin, no, gaganda sa gabi, no? Nag-e-enjoy din ako, kaya gusto kong mag-joyride pag gabi. Bueno, ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Ito po ang programang Api, Aligwas, Pangasinan, Ilocano. Nagsasabing maraming salamat at magandang gabi, kapaborito. Magandang gabi sa inyong lahat. Nakikiusap kami na tumigil muna sa ating mga gawain upang manalangin. Ipagdasal natin ang bansang Pilipinas, ang Pangasinan, ang lungsod ng Dagupan at ang bawat isa. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Our Lady of the Most Holy Rosary of Manaoag, Pray for us. Mary, Help of Christians, Pray for us. Saint John the Evangelist, Pray for us. in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Ang 88.1 FM, Radyo Pangasinan ay bumabati sa inyo ng magandang gabi, kapaborito. Wanna escape the